ang daming mga naghahanap. Nandun sila sa tabi. Maraming mga bangka. Susubukan muna namin dito sa mga tahungan. Baka dito. Galing pala siya, Dikpin. Bakit ko tayo nabili? Nakarali na ito din na mga motor. Harali na ito din. Kasi lumubog na yung isda, hindi na makita. Kaya inariyan na lang namin lambat. Ariyan na lang ni Buboy. Iwanan lang natin dyan kasi nakita natin yung malaking bangka na nag-ariya din. Namata nila yung gipaw sa loob ng tahungan. Eh maganda sila kasi mataas yung lambat nila, sobrang taas. Eh, sa amin ano lang, halos kalahating di pa lang. Yan, kitang-kita yung ano, yung palutang, kaya mataas ang lambat nila. Kuha nila lahat yan kung meron nasa loob ng tahungan. Yung grupo ng isda na lawlaw. Nagrulokso na. Nagrulokso ano to? Ha? Ayan, natsimpuan naman nila. Gipaw! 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 Yun, kaway-kaway. Sama kayo sa vlog. Wala. Ito yan. May naglulukso nga ni. Yaw lang yan. Pero natab, nadali mi kayo na babaw na pangki. May naglulukso pa ba? Oo. Oo. Kapot ka sa pangki boy para di ka mag-ano. Para tuuban ano, para kanan. Dila. 300 ang kuha mo sa mo. Ginawa masamog 300. Sa pier. Medyo lumubog na kasi yung isda, hindi na makita yung gipaw. Kaya yun, kung saan na lang nakarating yung mga naghahanap doon sa laot. Dami. Malalaking bangka. Yung lambat namin ni Buboy, nilatag na lang namin doon. Baka kung sa ilalim na yung isda, katsamba tayo. Yun mga kaibigan, binatak na nila. Pero kunti lang, hindi na talaga buong buo yung gipaw. Ano na, tira-tira na lang dahil yung kaninang umaga yung mga malalaking bangka. Halos lahat, full tank. Sa Ay, di ba kung nakatira pa ako kanina? dun sa pier, ayun, meron naman. Meron din naman, ano. Pero pa isa-isa na lang. Bulbog sa daw boy, pakurarani.
Ba? Yabong. Yari ka. Buti nahawakan mo. Hawakan. Meron? Tara, kanin ka tayo. Pwede. Kanikan. Hay na. Tigwa. Ayos. Ayos ko tigwa. Yu. Oh. Okay. Hindi mo na yun. Ayos na ayos. Oo. Meron. Meron. Kahit pa paano. Yun! Kahit pa paano, meron! Dirag mo na po yan. Sarap. Sarap ito. Ulam. Madaming po. Dami yan, pungot yan. Ayos na ayos. Kung tatanggalin natin ang lambat, saka may dumapo naman. Yun mga kaibigan, si Buboy. Araw-araw nangingisda. Tingnan mo yung suot niyang short doon. Warat-warat. Boy, di na ba makabili? O pandagat lang talaga yan, boy. Pandagat lang to. Ayun. Pampurma. Iba yun. Ayun. Pandagat lang yan. Di naman pwedeng magsuot ng pampurma rito, no? Baka lalo tayong pagtawanan, ano? Isin mo na yung muli natin. Walisin mo na yan. Ulam lang yan. Kunti lang naman. Diba? Yan mo. Sarap to. Puntahan natin. Tayo natin sa gilid, boy. Kasi ito, tumaob pa ka. Tumaob. Baka nasa tabi na yung isda. Karga tayo. Karga natin yung lambat para makalipat. Ariya pa tayo ng isa. Pag ano, okay na. Kasi anong oras na kaya? Mag-alas 10 na. O, wala pa naman. Ano, mga 9 o 10. So yun, shoutout kanina sa Bacordo ng Rizal Iglesia. El Mendoza TV. Saka sa Sambak Yards. Ayos, malapit ka na. Tuloy-tuloy lang. Yung subscriber na rin. 1,000. Shoutout sa mga parisira sa Angkawit Kasiguran. Yun, jaga
yung viewers ni Buboy. Kaya yamot na. Joke lang yun. Napasaya ko lang si Buboy kasi konti na naman huli namin ngayon. Tumao. Nasa tabi na isda niyan, boy. Subukan natin, doon tayo mag-arya. Doon banda lang, oh. Doon lang. Kung humihina ka na ngayon sa huntingan, ah. Hunting na. Hunting na. Naubos na. Dami kasi nang-hunting, kaya yan. Yun, tapos tayo. Arya. Tayo, namatay yung makina natin. Ito boy, yung pangalawang area natin, boy. Meron? Kababaon lang tayo na pamuro. Meron naman pala eh. Sarawi pa lang. Tipon-tipon. Uy, sumabit pa. Unlo dun talaga. Ano ka ni Kati? Ha? Nakpa niya po, bagoong boy, ni madalagan pa ini. Ini ho, pakadikit. Kung anong baga, bukahong baga. Mapagal ka lang pag harol bad, pero ayos man. Maruhabon pa yan, tadain lubungan doon. Sirama boy, balik ko. May isda na, marami na. Yan. Wow man! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayos! Iyadi na! Takta ka lang. Kaya pala magubat, mabigat no. Basta bumigat yung lambat, isda yan. Yan na. Pakat talaga buya. Salaan ano ta? Ano na? Hindi mo na pagkat mo. Batakot na. Sa pakat. Ano talaga? Dahil tayo nagkumpul. Boy, ayos, swerte ka ngayon. Dahil tayo na isang kumpul. Shoutout pala. Shoutout pala yung sa babae ko na makikipag-meet sa akin ngayong Pasko. Sana matuloy tayo. Ano pangalan? Secret mo na. Secret. Secret. Pilipit yung isla. Uy, nahulog na. Sayang. Uy! Uy! Naubos! Nagkaraglagan! Sayang! Hindi natin maabot yun. Nasa tubig na.
Yan mga kaibigan, dito na tayo sa tabi. Ayan, sinasako na ni Buboy yung lambat. Yan yung huli natin, oh. Kalahating timba. Kalahating timba lang sa dalawang area natin. Dalawang area, kalahating timba lang. Yon mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood sa amin. Boy, wala ka ba isa shoutout? Wala? Hindi pa tayo lista. Yun. Sa sa mga laging nanonood sa amin, salamat sa inyo lahat. Paki-like and share na lang. Yun, hanggang dito